Alam nyo ka Bulldog, sobrang palpak nangyari ngayon. Meron kaming ulam pero naiwan namin yung kanin. Kaka-relax, grabe. Sobrang sarap. Pangit ng... What's up ka Bulldog? This is Jay Bagtas. Intro, pasok! 1, 2, 3, funk it. For today's video ka Bulldog, pupunta tayo ng Carayan at kasama ko ang aking pinsan. Dahil ang Carayan in Tagalog ay ilog. Yan, tama nga narinig nyo, pupunta tayo ng ilog at magre-relax tayo doon. Meron kaming nakitang isang post na medyo sumisikat siya ngayon. Actually, sikat na talaga siya. And abangan nyo kung saan yon. Sa sobrang daming problema, kailangan rin nating mag-relax at sobrang nakaka-excite pumunta doon. Kaya abangan nyo na lang guys ang pagpunta namin. And finally, we are here sa Benday Dam dito sa Sampabian. And yung mga kasama ko nauna na doon. And tatawid tayo ngayon dito sa may ilog na. Kasi kanina mali yung nadaanan namin. Kaya umikot ulit kami papuntang Sampabian. Kasi hindi namin nga memorize yung daan. Oops, medyo malalim. Grabe, medyo malalim siya. Dahan-dahan lang tayo, baka madulas kasi yung camera natin. Dahan-dahan lang. Nag-suggest kasi si ate na dun daw kami sa kabilang kubo kasi mas relax doon. Ang lamig ng tubig dito, grabe. Kakaiba. Yan, malapit na ako sa pwesto namin. And ito yung pwesto namin. Yan. Sobrang ganda. Ang lamig ng tubig, grabe. Ang lamig ng tubig. Oh. Ayan. Hey man, what's up? Bro, kamusta? Napatagal yung biyahe natin. Grabe. Eh, kasama ko si Leo. Hey bro. Siyempre, pinsan ko. Tapos si Silvestre. Sa mga Team Bulldog. Yan, wait lang. Ibababa ko lang yung gamit ko. Ito yun ka Bulldog. Alam nyo, sobrang palpak. Dahil naiwan namin yung kanin sa bahay. Meron kaming ulam, lechon. So ano gagawin dito? Papapakin na, tama ba yan? Oo, Papapakin na lang namin. Palpak si JP. O hindi. Dahil, alam nyo, dahil yan kay Leo. Dahil nagmamadali siyang sunduin siya. Mali din yung tinuro mong daan. Alam nyo ka Bulldog, mali kasi napuntahan namin una. Pakita ko. And yun ka Bulldog, mali pa rin napuntahan namin na ilog. Yan. Wala yung ina-expect namin dahil ito yun, oh. Pakita ko sa inyo. Yan. Oh, wala tayong magawa. Kakain na lang tayo. Paano mo dyan? Anong tagal pa? Mamaya maliligo na rin kami. And yun, magpipicture muna tayo. Grabe, ang ganda dito. Bulldog, tingnan nyo. Hindi ko alam kung nakikita nyo ako. Hindi ko alam kung nakikita nyo ako. Parang balit. Siyempre nakikita nyo ako, nag-vlog ako eh. Ito. Nakikita nyo hanggang tuhod. O ito oh. Yan, hanggang tuhod siya. Sobrang gandang maligo dito. Alam nyo ka Bulldog, kung may time kayo, bumisita kayo dito sa Benday Dam. And yung sa rent ng kubo,
nasa 150 pesos lang. Kaya pumunta na kayo dito. Papunta kami ngayon sa kabila. Doon kasi mas maraming kubo. May dala pa tayong lechon. Yung kasama ko ngayon si Leo. Yan si Renz. Hello guys. Maganda ba? Uy, madaming isda dito. Ano kaya isda to? Saps. Bili tayo sa kabila. Mas maraming tao dito sa kabila. Shower out sa mga nasa Binday ngayon. Yan, grabe sobrang daming tao pala dito. Sabi pero sa akin kanya ni Ate Violi, yung may-ari ng mga kubo, mas marami daw tao dito pag Saturday at Sunday. Kaya mas okay na nakapunta kami dito ng mga weekdays. Kahit papaano hindi ganun karami yung tao dito sa Benday Dam. So we decide Kabuldog na iikutin namin tong lugar na to dahil sobrang dami pala ditong kubo na mapupuntahan na pwedeng pag-stayhan ng mga turista. Sobrang daming tao dito bro, no? Maganda yung spot namin kasi pupunti na yung tao. Oo, tama. Tapos may maganda itong parang mini falls. Oo, totoo. Doon Totoo. siya maliligo. Doon nga yung maliligo. Pero may kalabas. May kalabaw. So yung tayo ng kalabaw mapupunta sa amin. So shout out sa mga Kabuldog dyan. Let's subscribe, like, and share. And click the notification button para maging updated kayo sa vlog ni JP. Si JP, bakus yan. Wala akong para may masabi na. Mag-end na yung vlog ko. So yun guys, naisipan namin bumalik pero sabi nila mag-picture daw muna. Si Leo, yun sa malayo guys. Si JP, ang ating vloggeries. And yun Kabuldog, maliligo na kami. Sakto lang yung lubog ng araw para sa amin. Di ba men? Yes sir. Ikaw Leo, ano masabi mo Leo? Excited ka na ba Masasabi maligo? ko lang, hindi ito para sa mga maarte. Oo, totoo. Hindi ito para sa mga maarte. So pag maarte ka, huwag kang pupunta dito. Pero kapag gusto mong mag-unwind, mag-alis ng mga distress, problem, circumstances sa mga school, sa mga workplaces ninyo, yun, masasabi ko si dito kayo magpunta, maganda to, maganda, promise. Pero not guaranteed sa mga maarte kasi not all the places is clean because this Binday Dam is not yet known to the public, but tinan nyo, nag-aayos-ayos na sila ng mga infrastructures dito. Nakita nyo yun? Nosebleed, man! In English yan tayo. Baka yun na lang ulit kung anong mangyayari dahil maliligo na kami. Ngayon dito tayo maliligo. Ang galing ko nga yung damit natin. Papasensya nyo na wala akong abs. Yes! Woo! Ang ganda! Grabe! Sobrang gandang maligo dito. Sarap maligo dito, grabe. Kulang na lang may kasama na ako dito. To my future girlfriend, baka naman nasaan ka na? Bilisan mo naman dumating. Grabe. Sobrang nakaka-relax, na miss ko to. First time ko ulit maligo sa ilog. May nakita akong panghilod. Magtatagal muna tayo ng mga libag-libag natin dito sa katawan. And yun, Kabuldog. Sobrang sarap maligo.
Grabe. Sobrang sarap maligo dito. Sobrang sulit. Sandal tayo. Nakaka-relax. Grabe. Sobrang sarap. Pagpasensyahan nyo na, may pimples ako. Grabe. Kitang-kita. Kitang-kita, sobrang laki eh. Ayan, yung mga kasama ko andun pa. Di pa sila naliligo. Maya-maya, pag medyo bumaba na talaga yung araw, maliligo na sila. Sa part na to, medyo malalim. Dahil may bato silang hinarang. Ayan. Kaya medyo malalim dito sa lugar ko. Hanggang legs. Sobrang sarap maligo dito, promise. Wala akong masabi. Sobrang sarap sa Benday Dam. Benday Dam lang malakas. And naligo na rin sila. Ayan. Ano, sulit ba? Goods. Sulit, papunta natin dito. Grabe no, sobrang Kahit sobrang palpak. sobrang palpak nung vlog natin ngayon. Pero goods pa rin, goods. Oh, goods pa rin. Grabe na, sobrang nakaka-relax mga tol. Yung isang kasama namin hindi maliligo, wala siyang dalang damit. Ayan, kompleto na kami ngayon dito. Gusto ko ng damit. Ayan, si Leo. Sobrang sarap bang maligo dito? Masarap. Ano? Masarap. Masarap ka po, huwag kang magtalo. Pero Wika Bulldog, dito na magtatapos ang aking vlog and I hope you like this video. And kung gusto niyo pumunta dito sa San Fabian, Benday Dam, sobrang lapit lang yan dito. And kung bago ka pa lang sa akin channel, meron akong Facebook page, ang JP Bagtas TV Vlog. And don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell for upcoming videos. And see you on my next vlog.